isang energetic na hello mga mahal! Welcome back to my channel, ang Chalky Hits. And for today's video, it's just a video kung ano yung nangyayari sa araw ko ngayon. So ngayon po ay October? Agad? Shocking. Ang puti ng mukha ko dahil naunsa na hoy. Kasi naman, sinobrahan ata ang paglagay ng pundasyon. But anyways, ngayon ay pupunta muna tayong McDonald's dahil to start of our day. Bala ko kasing orderin yung nagte-trending na kanilang mga burgers. So, yun, sobrang excited ako na tikman. Ayan. Tapos, of course, kailangan ko na rin ng aking pinakamamahal na sweet black iced coffee. Sweet iced coffee black. No vanilla, just like that, less ice. So, ayun. I am just super excited to taste their newest burger. Doon lang ako looking forward for today. Tapos kasi meron akong meeting. Hindi naman. Meron lang akong kakausapin for today kasi I'm cooking something na I'm very, very excited to share with you, mahal ko. Kung alam niya lang, yung heart ko is very, ano bang tawag rito, excited. And this is my first venture na ang tagal-tagal ko nang gusto talagang gawin. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob and at the same time nakapag-ipon-ipon. So please abangan po ninyo kasi it's going to be special and ito talaga yung gusto kong gawin for a very long time. So, isa siya sa mga gusto kong gawin for a very long time. Meron pa akong isa pang gusto talaga rin gawin. But, siguro mas malaki pang kailangan kong ipunin for that. So, ngayon, nandito na tayo sa McDonald's. Nandito na ako sa drive-thru. And, nakikita ko na yung K something nila. So, I think yung first one nila is beef. Yung isa is chicken. So, dun ako sa chicken. Kasi parang mas marami silang may piece na maganda. Yeah, so ito yung kanilang Taste of Korea K burgers. So may K chicken burger and K beef burger. Cafe latte. Niisip ko kasi if magka-cafe latte ako or yung regular ko lang talagang pagkain. Kasi yun lang naman din talaga yung gusto ko. Ayan, wait lang. Hi! Korean chicken. Okay po. Then, buy yung price po. Oo, mahal ko. Tapos yung drink, upgrade ng large sweet black iced coffee. Less ice. Ready? Hi, mahal ko. Card. Sige, thank you. So, of course, kasi I'd rather have cashless transaction. Kasi especially ngayon, mahirap na, no? Ayoko namang better to be safe. Let's go and eat our K-burger. Ito talaga wala foolproof. As in, first impression, kung ano talagang lasa niya, sasabihin ko ng totoo, walang halong kemeron. Hi! Okay. Kay chicken burger po yung andyan po. Iba lang po yung wrap. Iba lang yung wrapper. Oo, gusto po ko. So, iba rin yung wrapper nila, sayang naman. Kasi gusto ko ipakita. Thank you! So, ito na yung pinaka-favorite ko, ice coffee. Tikman natin if less ice. Thank you so much. Bago tayo mag-ganyan, punta na tayo ng bank. Tingnan muna natin if open or hindi. Kasi baka mamaya hindi naman pala siya open, diba? So, sobrang lapit lang rin naman ang bank dito kasi like, sa gilid na lang siya nitong McDonald's, which is located in Pavilion Mall. So, let's go. So, I have decided na hindi ko na ilalaban kasi intenso. Pang ilan ako niyan? Siguro 100,000. 100,000 okay. Okay guys, so I have decided na hindi ko na ako magbabank today. Kakausapin ko na lang yung magiging supplier ko na hindi makapag-settle today. Oh my gosh, kailangan dapat pala na gano'n. So anyways, ito na lang muna unahin natin kasi mas importante na yung pagkain. This is an essential. Shake Fries is essential. Okay. Powder. Ito, tingnan natin. Napakasarap. Never fails, honey. Never fails. So now, let's try the famous K-chicken burger na nakalagay sa McCrispy chicken sandwich. Oh!
enormous. In fairness ang laki niya. At itim siya. Nag-aantay pa rin ako ng parking. Nagtatanggap pa rin naman daw sila. So, ito yung ating K-Burger Chicken. I'm so excited to taste them. Na, inan na natin. So, meron siyang chicken, may lettuce, tapos yung sauce, tapos yung black burger niya, wala, itim lang talaga siya, pero wala namang difference. Okay. Now, let's continue eating kasi yun lang naman yung goal ko dito, ang mga kumain. So, aside from that, in fairness naman, yung sauce nila kasi parang sinasabi nila, medyo kimchi-kimchi. Pero, kulang pa. Pero in fairness, ang sarap. So anyways, pipila na ako in a while. Wait lang, ayan, 12, siguro 12:40 ako pipila. Wait lang. Pero let's go. Ewan mo mas kumain sa labas. Grabe. Sobrang tummy ako, grabe. Anyways, mga mahal ko, I'll get back to you later. Okay, so sobrang tagal kasi sobrang daming tao, sobrang haba ng pila. So kapag ganun, siguro better next time, it's either mas agahan ko kasi may cut off lang nga. And at the same time, also today is payday, kaya marami talagang tao. So, expect mo na yon. So anyways, ayun. Kahit pa paano naman, I had fun kasi nag-post ako na nag-post ang mga gusto ko i-post sa Instagram. So, sobrang ingay ko sa Instagram ngayong araw. So, at least, awa ng Diyos, nagawa naman natin yung errands natin for today. So, hindi ko lang alam if makakahabol pa ako mag-grocery. Pero, I hope, konti lang naman i-grocery namin. Kasi since MECQ nga, this whole until April 30. And also, yup, ayun. And today, meron lang akong important na kailangan talagang gawin kasi yun nga, sabi ko nga sa inyo, mahal ko, abangan ninyo kasi I am currently working with something na gustong-gusto ko nang i-release very, very soon. And I hope na isuportahan niyo po ako dito. So anyways, ayun lang. Hello mga mahal. Now, I am... So, ito na. Ngayon ay magkasama na kami. Ito talaga yung importante kong i-meet today. So, ayan, kami po ay magmamerienda muna. At ito ang aming mga merienda. Charot! Represent kwek-kwek cheese stick, siomai, check, para lahat ng kaasiman, kaalatan, at ng hepa. Hi! Kakauwi ko lang. Ngayon, mahal ko, we are just going to do some unboxing kasi yun lang ang aking continuation sa araw na ito. Pero anyways, kakaligo ko lang din. Kaya magsusuklay muna tayo ng ating buhok. Now, I just wanted to say thank you very much to Shop Easy Peasy for sending me this detangling brush. So, alam mo, in all fairness talaga sa suklay na to, sobrang sarap ipang suklay ng buhok. As in, sobrang bilis niya lang matanggal yung mga buhol-buhol. Kasi ayaw naman natin ng ganun, di ba? Ng mga buhol. And 101. So, anyways, mahal ko, magsusuklay lang ako. Tapos, kukuhanin ko lahat ng ating mga i-unbox. And I'll get back to you. So, hello mahal ko. And I'm back. Sabi nga sa inyo, inayos ko lang yung aking buhok and yes, okay na siya. So anyways, mahal ko, ngayon mag-unboxing lang muna tayo ng ating mga dumating na PR packages. And let's start off with Dr. S. Wong. So this is actually from Sample Room PH. So yung Sample Room, mahal ko, a website wherein you would be able to try new products na mga hindi pa nilalabas sa market or kalalabas lang sa market. Hindi ka makatanggap ng mga free items for you to try, pero like, mag-iiwan ka lang ng reviews, gano'n. So, ito yung naman ng box. Meron tayong face mask, meron tayong Bioderm, which is
This is an ointment. And of course, yung kanilang sulfur Dr. S. Wong's na soap. If you guys wanted to check them out, please do so. Kasi maraming products kang pwedeng matanggap if, yun nga, mag-iwan ka ng reviews sa sample room. Ayan. One of my favorite, we've got something from Studio. Studio shaping sound. So, it's an earphones. Ito yung para siyang AirPods. Ganon yung ano niya. So, nakaganyan na agad siya sa lalagyan. Tapos, ayan, o, diba parang AirPods? Ayan, so nice. Tapos, meron din siyang LADD+, which is a wireless charging pad. So, hindi mo na kailangan, like, ilalagay pa yung ano. As in, like, eto, yung nakapatong lang na gano'n. So, pakita ko rin sa inyo, mahal ko, para may idea kayo kung anong itsura nito. Ayan! So, ito yung itsura ng wireless pad. And gusto ko rin siya i-try out. Tapos, ito, meron kang Bluetooth na cable for you para ma-charge mo siya. Tapos, siguro, nakalagay kasi doon, parang igaganyan mo lang. Ilalagay mo lang. Tapos, mag-charge na yung iyong Studio. So, this one is Studio ETT. Studio ET or ETT. Oh, okay. So, accessories, we've got some, ito yung extra ear caps. I'm not sure kung ano name. So, this is a great fit. Perfect noise cancellation. Ayan, depende sa pangangailangan mo. And we've got also, of course, for charging. If you do have. Pero yun nga, meron kasi tayong wireless charger. So, definitely hindi natin siya ni-ABS. And we've got a very big bag. And it's from travelorganizers.ph. So, syempre, from the word itself, travel, they are all space savers. So, ibig sabihin, ito yung gamit na kailangan mo para, you know, makasave tayo ng space. Especially when traveling. So, they sent us a lot of products like this one. This one is a cosmetic organizer. Ayan. And this one is only 300 pesos. O, diba worth it? Ito siya. O, lalagyan na ng lipstick. Ando na yung kanilang mga super daming travel pouches. Thank you, Closet Space Organizer. Pinakamaliit, we have this one which is a cosmetic pouch. So, kala mo lang plain lang siya na pink, pero sobrang space saver siya kasi when you open it, sa unang open mo, makikita mo na yung lalagyanan ng mga makeup brushes. Ayan. Tapos, ito, meron pong maliit na pocket dito wherein pwede mo ilagay yung mga compacts. Tapos, ito naman, another din. Para hindi magkahulugan, meron din ditong mga lalagyan pa. Tapos, ito pa, this one, another one para sa yung mga brushes and all that. Our next one naman, we have this super duper cute. Ito, sobrang cute nito. Itong pink and gray. I love the color and nakalagay na travel. I'm so excited to travel. So, ito, mahal ko, pag binuksan natin, sharan! Ayan. So, basically, ang nakikita ko dito, mga pwede kong ilagay. Like, ito, for example, para kasi siyang pwede kong lagyan, like, yung mga undies na, I mean, kung kailangan, like, kahit swimsuit alam mo yung kunwari, pag meron kang trip, tas may mga land tours, pwede mo siyang dalhin. I mean, kasi mukha naman siyang hand carry, diba? Sobrang hand carry, actually. So, ayan, lalagay mo lang dyan. Also, pwede rin, what I can see here is also for toiletries. This is a perfect pouch then for toiletries, right? Tapos, ayan, meron ding ito. Tapos, ang ganda kasi ang quality ng mga tela, mahal ko. Then, ito, pwede mo lagyan ng anything like mga, kunwari, mga tweezers, ganyan. Alam mo naman, minsan kailangan natin yung mga pang-emergency kit. Or yeah, pwede mo siyang lagyan ng mga pang-emergency kit. That's it, actually. This is also perfect pag lalagyan mo ng mga medicines kasi may separate din, ayan, So, goods na goods to. Pang toiletries kasi, ayan, may explanation pa siya. So, you can also put your lotions and other, yung mga bote, yung mga botilya mo, gano'n, moisturizers. Ayan, kasi ganyan siya, And dito, ayan, pwede mong ilagay dito. Tapos, malaki pa siya, malaki yung space niya. So, marami kang malalagay. Tapos, pwede itong perfect na perfect to sa iyong luggage. Ayan, especially here. Ayan, tapos nakikita mo na yung mga products like shampoos and all if kailangan mo. Ito pa, meron pa rito. May side pockets pa. Here din. Yan, ito pwede malagyan ng mga brushes and all. So, actually, perfect din to talaga for, for makeups. Also, if meron ka talaga malakihang gig and kailangan mong pang-aurahan, you can bring this with you.
And it is only, ang mura, 385 lang. Tapos lahat ng kailangan nandito na. So, please, once again, check them out. I also have discount code pala. It's SHOPOMT. Ayan, SHOPOMT if you guys wanted to check them out. Lahat naman nakita yung products, may discount code. For our last, this is my favorite. So, nakalagay dito, this is 6-in-1 luggage packing cubes set. And it's 550 pesos. Pero kasi, it's 6-in-1. So, sobrang dami. Ito na talaga yung talagang kailangan natin for us to be able to divide our clothes. Alam mo naman, syempre, iba yung organized tayo para alam na alam natin kung ano yung mga damit natin. And also, this is perfect for laundry. So, ayan. Handle. Cute din. Ito yung sumunod. Makapal siya, mahal ko. Siguro, kasi ito, 1 inch, 2 inch, 3. Siguro like 3.5 inch yung width niya. Tapos mataas naman din siya. So, perfect siya. Like, kunwari, dito yung mga dresses ko. Dito naman yung mga tops. Then, isa pang pouch na handy rin. Pwede mong hawakan. Ganun din yung width niya. Tapos marami ka rin mailalagay. We have the laundry pouch. Whereas ito na yung mga pinagamitan mo na kailangan mong baunin para, you know, nakaseparate siya. Siyempre, hindi mo pwedeng pagsamahin ng marumi at malinas. Tandaan mo yan. Another laundry pouch for our undies and bras and swimsuits. For sure, kailangan to. And another laundry pouch na mas maliit. Actually, hindi naman siya kailangan masunod as laundry. Pwede rin dito yung mga iba mong kailangan, iba mong stuff na kailangan mong i-pack. So, yeah, that's it. This is all 6-in-1. And super duper worth it for 500. How much in total? 550 pesos. O, diba? Sobrang worth it kasi 6 na yung meron ka. Once again, maraming salamat, mahal ko. And also, check them out on Instagram. Sorry, baby. Wait lang. Yes, opo. Tatapusin, no? Ito yung anak ko umiiyak. So, please check them out. Ayan, please check nyo raw. Travel.organizersph. Thank you. Now, for our last one. Actually, nakatanggal na kasi siya. So, ito na siya. So, I'm really thankful for having this card. So, thank you very much, XX Decor Room, for this. Super appreciate it. Now, they sent us the super cute tank top. Wow, cutie. And aside from that, another tank top. It's baby girl. Yes, baby girl is on my mind. And flower top. She also sent me some Zaful. So, this one is a crochet top from Zaful. Let's see. Oh, ang ganda. Ayan, opaque talaga namang labanan. 101. Sana magkasya sa akin. Parang maliit. Pero ilalabang ko to kasi magda-diet na ako. Ito nata ang sign na mag-diet na talaga. So anyways, ayan. Ilalaban natin yan kasi marami akong exercise na mga ginagawa. And inahanap ko lang talaga yung tama akong lakas. Ganon. So, and aside from that this is the last one. Yes. So, it's a very cute face mask. Para dun siyang Polo Ralph Lauren. Ganun yung itsura niya. So, it's an N95 fashion mask. So, tago muna natin siya. So, it's XX Decor Room XX_X. Ganito, para hindi kayo mahirapan, I will provide all yung kanilang Instagram shops and also yung ating mga discount codes. Okay? So, yes, mahal ko, there we have it. I hope you enjoyed kahit naman ang nangyari lang talaga ay literal vlog for a day. As in, sobrang raw. And, ayun. Ngayon, mahal ko, promise, bukas ayusin ko na. Like, tomorrow. Kasi, medyo meron lang, nagiging busy lang ako. Kasi, marami akong ginagawa. I mean, nagpaplano kasi ako. Meron akong, okay, eto talaga. Opo, baby. Wait lang. Kasi, I've been, explain ko lang, baby. Okay, anak. So, kasi po, this past few days, I am currently working on something na I will announce very soon. So, abangan nyo po kasi i-announce ko na siya, malapit na. And, ayun lang naman po. So, grateful ako na at least I got to have these things kasi, syempre, especially sa panahon natin ngayon. So, maraming salamat po. And I also can't wait to share it with you. And, ayun, mahal ko, I'll see you very soon. Ingat kayo dyan palagi and always pray kapag lalabas. At laging magdala ng face mask at alcohol and of course, face shield. Okay? So anyways, mahal ko, single ka man o hindi, mataba man o mapayat ang iyong pisngi, may chalky hits na nagmamahal sa inyo. Kaya naman mga mahal ko, see you on my next video, okay? Don't forget to click like and subscribe and tap the notification bell. Okay?